Mabuti naman at nakadalaw ka, Lucy. Hindi na kita halos makita simula nung mag-migrate kayo sa Amerika. Oo nga, busy talaga. Pero kahit gaano kalayo, Henry, nandito pa rin ang puso ko. At syempre, hindi pwedeng umuwi ako nang hindi binibisita ang paborito kong kababata. Siya nga pala, may dala ko. May lotion at pabango para kay Linda. Alam kong hilig to ng asawa mo. Tapos may chocolates rin para sa mga bata. Ay naku, Lucy. Nag-abala ka pa. Siguradong matutuwa si Linda dito. Nasaan ba siya? Nasa trabaho pa. Sinabi ko na darating ka. Susubukan daw niyang umuwi ng maaga. Ah, ganun ba? Ay, yung mga anak mo, gusto ko makita. Ay, sandali lang. Medyo mahiyain yung mga yun eh. Renzo! Amira! Kiko! Halika kayo rito sa sala! Lucy, ito ang panganay ko, si Renzo. High school na yan, aba. Consistent, honor student. Ito naman si Amira, bunso. Active sa school. Laging may contest sa sinasalihan. At ito, si Kiko. Mga anak, bumati kayo kay Tita Lucy. Hello po! Ay, ang cute ninyo. Henry swerte mo. Buti na lang kay Linda nagmana ang mga anak mo. Ikaw talaga, Lucy. Di ka pa rin nagbabago. Biro lang. O siya, mga anak. Kunin nyo ng mga merienda sa kusina. Opo! Ikaw naman. Kumusta na ang mga anak mo? My gosh, halos hindi na nga marunong magtagalog. Born and raised talaga sa US. Yung panganay ko, si Gabriel, working student. Kahit nagtatrabaho, hindi pinapabayaan ng grades. Laging may award. Sigurado akong magandang future niya. Ganon din sa Missy, yung bunso ko. Academic achiever din. Aba, ayos Mukhang maayos mo talaga napalaki. Dapat. You know what? Na-imagine ko na nga sarili ko pagtanda. Relax na lang. Sila nang bahala sa akin. Uupo na lang ako sa bahay. Higop-higop ng tea. Iba ka na talaga, Lucy. Malayo na ang narating mo. Nagsikap lang. Ay, eto na palang merienda. My gosh! Namiss ko talagang pagkain dito sa Pilipinas. Empanada po, Tita Lucy. Tsaka eto po yung suka. Ito naman po yung juice. Oh my gosh! Kiko! Ano ba naman yan? Oh my God, nadumihan yung bag ko. Henry, alam mo ba kung how much to? Limited edition pa naman. Kiko, mag-sorry ka sa Tita Lucy mo. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. My gosh. Iho, hindi naman nababayaran ng sorry ang ganitong bag. Naku, Lucy. Pasensya ka na talaga, ha? Wala na. Diyan na yan. Sa susunod mag-ingat ka na lang. Buti na lang at kaibigan kong papa mo. Pasensya na po talaga. Renzo, kumuha ka muna ng pamunas. Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo. Opo. Dear Love, ako si Kiko. Tatlo kaming magkakapatid. Si Kuya Renzo, paborito ni nanay. Kamukha raw kasi ni tatay nung binata pa. Si Almira, paborito ni Papa. Bunsong babae, mas madaling mahalin. Ako? Di ko alam. Bata pa lang ako, ramdam ko na. Iba ang tingin nila sa akin. Parang may mali, kahit wala naman. Natapunan ko ng Diyos ang bag ni Tita Lucy. Binugbog ako ni Papa. Doon ko unang naisip, baka hindi niya talaga ako gusto. Pero sinabi ko sa sarili ko, normal lang yun. Disiplina lang. Ganon siguro ang pagmamahal. Hanggang kolehiyo, bantay sarado pa rin ako. Laging may puna, laging may paalala na ako raw ang walang pag-asa. Hindi rin naman ako magaling, lalo na't ang kursong kinuha ko. Hindi ko gusto. Pinili ko lang dahil gusto ni Papa. Sa pagkainan, tahimik lang ako. Sa mga kwento ng tagumpay, tagapakinig lang ako. Pero kapag may kapalpakan, Ma, nakauwi na po ako.
Buti naman. Sakto kakain na tayo. Ano po? Kawaan ka. Ay, maupo ka muna. Renzo! Almira! Kain na! Wala pa po si Papa? Wala pa. Pag uwi galing Divisoria, nagpalit lang ng damit tapos umalis ulit. Kumain na po ba siya? Hindi ko na naitanong, ang bilis kasi. Sige po, ipagtatabi ko na lang siya ng ulam. Kuya, bago ba yung phone case mo? Oo. Bigay ni Papa. Kanina lang yata binili. Ayos, ang ganda. Oo nga eh. Sabi ko kasi sira na yung luma ko. Buti na lang nakakita siya. Ikaw naman Almira. Bago rin yata ang suot mo. Opo, kuya. Pasalubong din po ni Papa sa akin. Wow! May shopping spree pala. Baka meron ka din. Oo nga, baka nga. Teka lang po, kuya. Sisilipin ko po yung paper bag na dala ni Papa. Ay, wala nang laman. Hayaan mo na. Baka nakalimutan lang. Wala rin namang para sa akin. Kaya siya. Kumain na bago pa lumamig ang pagkain. Pakiramdam ko, wala talaga kaming koneksyon ni Papa. Kapag kaming dalawa lang sa bahay, bihira niya akong kausapin. Walang kamustahan. Walang tanong kung pagod ba ako o may problema. Pag-aaral lang. Kapag mataas ang grado ko, tahimik siya. Pero kapag mababa, doon siya nagsasalita. At hindi yun boses ng pag-aalala, kundi galit. Sanay na rin ako na ako ang laging walang pasalubong. Walang bago, walang espesyal. Kaya natuto akong dumiskarte mag-isa. Raket dito, raket doon. Hindi para magyabang, hindi para magluho. Gusto ko lang maramdaman na minsan, hindi ako napag-iiwanan. Pero tinatago ko lahat. Kay Mama, sa mga kapatid ko. Tahimik lang ako. Hanggang sa isang araw, nahuli ako ni Papa. Saan ka galing? Pa, bakit gising po kayo? Sagutin mo ko. Saan ka galing? May inasikaso lang po. Pa! Sinungaling! Nakita ka ng kapitbahay. Parking boy ka na pala ngayon. Papa, ginagawa ko lang po yun para Di ba ang sabi ko sa'yo, mag-aral ka? Ano to? Puro bagsak! Ito ba nag-aaral? Hindi ko naman po gusto yung Aba! kursong to. Sumasagot ka ba? Ha? Sumasagot ka? Tama na po. Henry! Ano ba? Ano ba yan? Tama na ho. Kuya! Wala akong napapala sa'yo kung di ka hihiyan! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman po magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kawawa! Kita ko pinapakain ka namin! Pa, Pinag-aaral! ang puso nyo. Kamamatay kita, Kiko! Henry! Tama na! Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo! Hindi na yun ang huli naming pagtatalo ni Papa. Nasundan pa ng mas matindi. Walang paliwanag. Walang pagkakataong marinig. Hanggang sa dumating sa puntong, hindi ko na kinaya. Mahal ko si Papa. At siguro dahil mahal ko siya, ako na ang umalis. Lumayas ako. Pinutol ko ang lahat ng ugnayan. Hindi madali. May mga gabing gutom. May mga araw na gusto ko nang bumalik. Pero hindi ko ginawa. Mas masakit isipin na hindi rin nila ako hinanap. Ngayon, maayos na ang buhay ko.
tahimik. Pero minsan, napapanaginipan ko pa rin siya. Si Papa, wala na akong balak lumingon. Baka hindi na rin niya ako gustong makita. Baka mas mabuti ng ganito. Hanggang sa isang araw, may tumawag. Kiko, may tumatawag sa'yo. Landline. Sa akin? Sino naman? Hello? Kuya, si Almira to. Please huwag mong ibababa. Paano mo ako nahanap? Matagal na kitang hinahanap, kuya. Yun ang muna kailangan mong malaman. Anong kailangan mo? Kuya, galit ka po ba sa akin? Ha? Bakit naman? Baka kasi umalis ka dahil wala kaming nagawa noon. Hindi ka namin na ipagtanggol. Hindi ako galit sa'yo. Sa inyo. Kuya, Kung tungkol to kay Papa, wag na. Hindi ako uuwi. kuya, may demensya na si Papa. Hindi na siya makalakad. Minsan, hindi na niya kami kilala. Pero alam mo kung anong malinaw sa kanya? Ikaw. Ikaw. Pangalan mo. Araw-araw kanya hinahanap, kuya. Kuya. Uwi ka na, please. Kuya! Almira, Mama! Mama, si Kuya! Kiko, ikaw ba talaga yan? Ma, Ilang taon, anak? Ilang taon? pasensya na po. Hinanap ka namin. Pero nung tumagal, inisip namin baka kailangan mo lang talagang mabuhay mag-isa. At mukhang kinaya mo. Ma, patawad. Kung may dapat kang kausapin, nasa kwarto mo ang papa mo. Sino yan? Linda! Linda, may tao ba? Linda, palayasin mo! Ah, Kiko? Kiko, anak, ikaw ba yan? Opo, pa. Ako po. Kiko, Kiko, saan ka galing? Kanina pa kita hinihintay. Galing ka ba sa eskwela? Bakit ang tagal mo? Oh, anak, gutom ka na ba? Ay, Linda! Linda! Ipagluto mo si Kiko! Nakauwi na siya! Pa, pasensya na po, ha. Pasensya na po sa lahat. Huwag ka nang aalis ha. Dito ka lang. Dear love, bilang gitnang anak, sanay akong hindi napapansin. Hindi panganay na ipinagmamalaki, hindi bunso na inaalagaan. Kaya siguro mas sinanap ko kay Papa ang yakap na hindi lang para sa akin. Akala ko, galit ang dala ko pag-uwi. Hindi pala. Noong yakapin niya ako bago siya tuluyang magpaalam, doon ko naintindihan. Minsan, ang mga ama, hindi marunong magsabi ng mahal kita. Pero hindi ibig sabihin, hindi sila nagmamahal. At bago pa mahuli ang lahat,
Nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang matawag na anak.